Merindal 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 merindal. Alas 3 na, oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Merindal na damerian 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 damerian. Good afternoon, Pilipinas! Maray na hapon, Sendo Gabos, Ronald Baldo, ang satuyang kapartner. Mga tugang nakabantay po sa nag-aabot na merindanan, si Angel Mustasa. Kunigwaki magpadara. Desidido ng akin. Desidido. Desidido. Aha! Teachers here, teachers there, books and books there everywhere. Come on, boys, we need to dance. We have got a good chance. Lay your problems on the floor. Clap your hands and sing once more. Good afternoon, Tabi Sendo Gabos. Agad po kitang alas 4 in hapon. Dili po mga tugang sa endong programa na Pinky on mo baby. Uy, may latest na kita ha. Ilingon ay wala pang latest Tabi sa issue kan COVID-19 sa satuya Tabi na lugar. May naghahapot kaya kang latest Tabi kang COVID. Wala pa no. Ay paso sa 24. Taon-taon baka maglahog ha. It's a sweet and Good afternoon po sa Sendo Gabos. Ang satuya Tabing Tataramon. Ngunyan mga tugang na hapon para po sa satuyang kaaraman. Asin tangani po na satuyang masabutan ang mga dagdag na bokabularyo. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Susog po mga tugang sa research kan sa kuyang Chief Researcher sa programang Pinky-on, Ronald Baldo. Ang titulo, ang sa iyang tataramon na nakuha, Hingagdan. Naghihingagdan. Hingagdan. Ano pong sabihon, mga tugang kan sinamid ang tataramon na naghihingagdan. O kaya hingagdan. Gusto sabihin Tabi, mga tugang kang tataramon na hingagdan, dying, magagadanon, o kaya mga tugang harani sa kagadanon. Harani po mga tugang sa kagadanon. Kung sa ibang tataramon, nagtitingak-tingak na. Madali na, mga tugang na magpaaram sa kinaaban. Iyan pong usabihon kang hingagdan. Dying, one near his end. One at the eve of giving up the breath. Yeah. Makakwa na talaga, magagada na, naghingagda na. Mga tugang ang sarong persona. Iyan po ang satuya na tataramon. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Sabi kan sa rotang texter, naghihingalo. Pwede. Naghihingalo. Yung man ang ganda nunal, di ba? Naghihingalo. Okay. Sabi man kan sa tuya Tabi na viewers, mga tugang sa Facebook Live. Ngunyan Tabi na hapon, hindi po sa DCGB. Naghihingagdan. Maray na hapon Tabi kay Adeline Gold. Congratulations kaya for Dr. John Camille o Zaita. Top 8 PLE from EM's Barrio Legazpi City. Oy, congratulations ha. Physician Licensure Examination. Doktor na ini, si Dr. Camille. Dr. John Camille. Good afternoon po. Sendo, top 8 pala. Dapat ma-interview tayo. Saan nag-eskwela si Camille? Oy, Ma'am Adeline Gold. Paki-post daw po kung saan nag-eskwela si Camille. Bicol University ba siya? O Manila ba siya? Sa
Saan po siya nag-eskwela, nag-college of medicine, si Dr. John Camille. Pakitext daw po sa satuyang Facebook Live. Good afternoon. Gabos po bang college student na makalawag sa top 20 honor ay tatawan ki 5K? Gabos po ba na school sa college? Ay di ko aram ini. Diyan ini sa provincial government of Albay. Top 20. Tatawang ki 5,000. Alat mo na. Top kulang ang baron ako nagdadangog si Primong Cham. Ay naghaputig di Sir, sa mga nakapasad na physician and demand ko niyan dahil sa COVID. Tama ka po. Magagada na, sabi ni Manay Merly Caceres. Primong, apudang kudo si Primong Cham na Sunyega. Madali lang si Primong Cham. Yo, halat ko na ha. Ta siya ang in charge kan sa, sige, ta simbagunta ka ha. Ano yan? Simbagon ta katabi ha, tatawan ta ka ki tawan ta ka tabi ki ki kasimbaga. Alam ko na kung makunta ko si Primong Chamun yan. So mga nagahalat tabi kan 5,000 da tabi na hali sa Provincial Education Department. Sandali lang simbagon ta katulos. Ngani po na Cham Sunyega, madali lang ha. Ito to, Cham S. Yes, sandali lang ha. Tapodang ko do si Primo. Kung na rin, sisay mananggan na ma-receive ka ito na 5,000. Kada college ito, private or public school, top 20, ma-receive ki 5,000 kada saro. Abay lang ha. Ay lang po mga tugang ta nag-riring, Ay, sus ko. Pasensya na ay at unattended tabi so number ni Primong Cham Sunyega. Naghuhulyo ang paguna ko po, mahiwagang tanog tulos. Ay, yun pala na Jeril. Madali lang, Migo. Dahil na ha, si Primong Cham. Baka nasa online si Primong Cham ngunyan, madali lang ha. Tay check ko tabi si Timbagon tayo ni, tamasunod pa lang kita tulos kang mahiwagang tanog. O teo, si Cham na, ayan niya, nakakuan ngunyan si Primong Cham, naka-online, baka lamang masimbagta. Kami naghapot. Madali lang Nagring ang cellphone niya Primo. Maray na hapon. Maray na hapon man. Yan ang boses mo. Primo, nadagog mo ako, Primo. Nadagog mo ako. Maluya ho. Ay, maluya. Apunan ta ka sa cellphone mo. Mapod ako sa cellphone mo. Iyo, tamay hapot ako. Ano? Paano kaya? So, pigatawan ba ganito ki 5,000 pesos? Opo. May naghahapot tigdi. Onder ka tabi, Primo. Onder ka. May naghahapot sabi, sa sunyos may kasamaga, top 20 da, tatawan ng ki 5,000 pesos. Ano to itong top 20 ito? Gabos na kulay ho tabi, Primo? Nako man, gabos man sa ng community colleges. Salbay. Talbay. Kung Sa ka... Libon, Ulanggi, Uwas, Ligaw. Okay. Tapos Daraga. San Jose Community College sa Malilipot. I see. Primo, ano tabi ang basehan kan top 20 mo? So, kada taon o sarong semestre? Sunudan na duwang semestre, dapat nakalaog sinda sa top 20. Ayun. Mas kalarado. Taon ni may naghahapot na kung kasarabay na sa Bicol University, sa mga private schools. Community colleges lang. Community colleges, Bilog na probinsya kang Albay. Gusto sabihin, Primo, so duwang semestre, halimbawa nga second year ka, 2 semesters yan, kung nakalagay ka naman sa top 20 per May, qualified ka sa 5,000 pesos. Opo. Yes. Anong gigibuhon tabi ka ni Primo? Ma-apply sila o? By level. Iyo. Dapat kung sa first year ka, top 20 ka, iwa kang award. Okay. Kung second year, hanggang fourth year. Okay. Anong gigibuhon kaya ni Primo? Ma-apply sinda, mapaaram sa Indo, o kamo nagkuka kan record sa mga eskwelahan? Kami po ang nagkukuha ng mga record sa eskwelahan. I see.
Okay, so Bigyan kasi yan ng record. So sa eskwelahan, tabi sa registrar's office. tapos kamo na lang ang ma-advise sa mga estudyante kung pwede nang makuha sa 5,000 pesos na award. Eh, ibabalik mi po yan sa eskwelahan para sinda ma-notify. So ang ma-release sa estudyante sa eskwelahan kang 5,000. Nako po, so estudyante mismo para may makche kaming pigigibo na pagtatao mi sa eskwelahan para so sa eskwela naman itao sa indang mga awardees. Ayun. Okay. So in other words, so 5,000 mapapaduman sa estudyante. Mapapaduman po. Pero piga inyo kami na maaraman kan magurang. Nataman. Nata. Sa experience kami Oo. Nata. na ang nangyari, so sa sarong eskwelahan, sa community college, ang natawan mi na, napaaram mi sumagurang. Oo. Ang tadi nag-usa ko sa opisina, tada dito na, tada ta pinaaram pasinda. Mga administrative eskwela yan, nagtigapi-hapi so sentimos na nakuaninda. Ay, salbatan na. Magamit pa sa iba. Ano, manapait ka na. Oo, okay. Primo, no rin tabi yan pwede ma-release after kan sarong semestre, after kan 2 semester, tabi na sarong level. Nagdidepende po tabi kami o sa records kan sa sa irukang eskwelahan. Ano po, ang community college, dahil may pa man natatawan. Dahil pa man po nagtatausin ta sa moya kan. Nag-coordinate kami pero dahil pa kumpleto sa records ninda. Ayun, okay. Primo Cham, iyo man sana po. Iyo man sana ang gusto kong klaro. Tamay nagaharap po tabi digdi. Klarado na pong Mari ang paliwanag mo. Iyo po. Salamaton. Salamaton. Iyo po tabi. Salamat man. Okay, thank you. Yan, Dr. Cham Sunyega. Yan, siya po mga tugang in charge diyan. O yun na po. So naghapot ha. Nasimbag na? Yes. O bueno, digyan na kita sa mahiwag. Ay madali lang ta may report si Jomar Bien. Pero ang mahiwagang tanog tatabi mga tugang ang premyo tangon yan 100 pesos tabi sa makakahula kang mahiwagang tanog ngunyan tabing hapon. Pagkatapos kang report ni Jomar Bien. Jomar, good afternoon Jomar. Kumusta dyan? Salamat, Baby Henry. Good afternoon sa mga parantabay niya. Ko ilog ko inita, baka may mabudyo na magpasiriring sa tiwi sa aga. Lockdown ang tiwi kada Domingo po naman tabi sa aga, Baby Henry. Sa bata, ang pagdomingo, bagadakol naman na nagsisimba sa tiwi naman, sa uruan. Pagpon sa aga, basado digdi sa executive order na ipinalwas kan lokal na gobyerno kan tiwi, lockdown na naman ang bilog na munisipyo kan tiwi. Jesus kung pangyari. Kada Sunday o kada Domingo, asin apuero na sa napag hinali na ini sa paagi kan sarong advisory. Sa ipinaluwas na order, antig sasabi digdi na gabos na establishmento na mga nabanggit na sa mga kang enot na mga executive order sa mga tindahan baga sa mga, ano pa man. Sararado yan ang pagdomingo apwer kasabay pagkondusir ning gabos na gatherings arog kan mga religious gatherings, mga misa, mga fellowship ang pagdomingo suspendido gabos. Tangani na malimitar an hiro kan komunidad. Asin matawan manin orasan lokal na gobyerno sa pagdisinfect kan mga lugar na ini. Ang tutugutan sa ng bukas na establishmento sa tiwi kada Domingo puon sa aga, mga private hospital, Buda Clinic, mga water refilling station, mga money transfer services, drugstores, asing gasoline station. So, masirimba sa aga dahil ang unatabi magsimba ta dahil misa na face-to-face sa panuan kan tiwi sa aga. Tapos na mga authorized persons outside residence o APOR na nagtatrabaho sa luwas asin sa laog kan tiwi may pangyari. Exempted sa lockdown. Tutukutan sinda. Tapos na transportasyon
is also suspended. Aha. Ay binanggit di kung private to public. Basta ang sabi, gabos na transportasyon. Suspendido na mag-operate sa bilog na munisipyo Kantiwi. Except na nagkapira sa ng jeepney na iyo ang i-autorsar tangani na itransportar ang apor. Ay, salbatan ng pangyari. Digdim, asin palaog sa inalan Tiwi. mo sabi, Jomar, warang biyahe. Warang biyahe. Oo, pirangal daw nga ni tabi yan, pirangal daw. So maghakot kan mga apor. Oo. Kaya pati na itong so pigmawot kong iluwas tulo sinita, iluwas pa man sana ini Kantiwi. Iyo. Sa Domingo saga ni Mapon, Oo. tulong ginagawa patiwi ang pagdomingo. Ano ba yan? Ngani na dainan magka buruyo. Oo. Sa aga, bawal tabian magralaog sa tiwi. Puwera sa nasungapor. Okay, okay. So, iyon tabian pinaka Okay, ulitin ko lang tabi, Jomar ha. Number 1, lockdown ang munisipyo Kantiwi. Tama? lockdown. Until Because, sa pira nga doon munisipyo nag-positive sa COVID, pira? nasa 13 lang ata ang active mo niyan. Oh my goodness. Okay, okay. Aktibo. Ngunyan, Kaya, ang talinakdown sa munisipyo, kaya sabihin ko, talinakdown sa munisipyo Kantiwi, pira nag-positive tabi sa munisipyo mismo? sa munisipyo dahil kung kan eksaktong bilang pero urual daw 10. Nagulpi, ano? Okay. Oo. So lockdown siya. So ang konsekwensya kan lockdown na yan, kasabay so pag-suspender kan mga biyahe. Roger on that, gabos na transportasyon, suspendido. Tricycle, sikad-sikad. Na naninda na maghakot. O, niya so jeep na haling tabako. Suspendido yan. May tutugutan lang tabi sila. Siguro may pipiliun lang tabi di Penry. O, na paano so nga haling tabako ka, mapatiwi ka o mauli ka sa tiwi? Tugot yan ta. Apor ka baga? Apor ka. Pero, ano yan, kung daing biyahe, masakay ka sa diri mong auto. Oo, pwede ka magsakay sa diri mong auto. So biyahe, Oo. limitado sana at tutugutan na magbiyahe. Okay. Pirangal daw yan. Kada Domingo inilang, kada Domingo. Kada Domingo. Okay. Oo, until Hanggang no lifted. ari na Domingo yan. Hanggang no ari na Until Domingo. lifted, until lifted. Ano? Until lifted. Until lifted na Domingo. Oo. Kaya dahil man sabi kong pinang Domingo. Salbatan ang pangyari. Ano, sama, Oo, okay man yan. Domingo man da. Gary, managluwas Jomar, in short, Gary, yan ang Gary counterpart kan nga yan, no movement Sunday. Roger on that. Ang Sabi binawa na lang ni yung Mayor Villanueva, subiyahe kan Oo. mga bihikulo. Oo. Diba? Subiyahe lang kan mga bihikulo ang hinali niya. Ako man, pati mga tindahan, sarado ka, boss. At talagang parte ang kan pick up na no movement Sunday. Oo. Diba? The boss, sirado. Okay. Apuera sana, private hospital, Budak Clinic, Mhm. water refilling station, money transfer, Oo. drugstore, Budak gasoline station. Iyan sa Okay. bukas. Nya, so simbahan, kumusta? Bukas sa sarado? Warang misa, Warang misa. sabi digdi, religious gatherings, Okay. masses, Mhm. fellowship during Sundays Okay. is hereby suspended Okay. Mhm. to limit movement of community residents. Okay. O, ni Jomar naman siya po tabi, ha? Sa Sunday, madyan po kami tamay maatin kimas. Meaning po, sarado ang church, di kami mag-atin kimas. Tama? Daing misa tabi da. Daing sabi digdi. misa. O, ni tabing nag-text, di ka mo makaduman, ansat ang simbahan tabi, sarado. Tama? Saka ang tutugutan sana maglawag sa tiwi, so apor. Oh, apor. Kung maduman tama misa, masimba, dahi yung tutugutan maglawag. Yan. Dahi talagang misa. O, ni may saro pang text. Hen, pakihapot lang po sa reporter kung madyan Tarawayan man ini. Siguro totoo eh. Kung madyan da para magkaong kay alo-halo. Sarado. Sarado nga. Sarado so alo-aloan. Sarado ang pagdomingo. Sarado sa halo-haloan. Igpaulog man ako kaning sarawayon. Pero kung seryoso, banang halo-halo ba yan? Ba si Ramon? Ayun nga, ang pigtugutan mo sa nanganin bukas sa hospital, water refilling station, Ayan. drugstore, gasoline station, dahil man kinasig Okay. dito DGC, halo-halo. Okay. O sige, okay na. Ayun yan, hapon ko lang ini talaga. Tanya ko, aram ko dako kimapatiwi ko ta sa aga. Yung nga, taba kami magsirimba talaga sa agad. Di magkaburuyo, di ba?
Roger on that. Yan ang Okay. report. Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar. Sa report, hali po dyan sa luwas, pangyari sa Maabaka. Okay, no? O ni tabi, mga tugang ang mahiwag. Ulitin ko lang sa report ni Jomar, Sa mga masirim pa po dyan sa aga na Domingo, sarado po mga tugang ang simbahan kan tiwi. Dahilan po mga tugang sa pag-Sunday, dapat dahil masyadong movement sa lokal na gobyerno. Okay? Okay? O sige po, abuda ang kwantabi ang mga tindahan sarado tabi sa Tiwi Albay. Okay? O sige, krado yan Digyan na muna kita. Mga tugang sa tuya at tabi na mahiwagang tanog. Ay tama, yun eh. Wala nga. Ito. Ulit. Yan. 100 pesos yan Mga tugang, yan po ang mahiwagang tanog. Mag-text tabi asin magapod, magalipas lang. Mga tugang kan mga patalastas, alas 3:33 na. An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Tara naman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro. Malangani naging buwang grupo, nagkaudisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangan ni dai magutom, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano-ano ang dapat ang gibuhon para makaiwas sa peligro nin baha? Bago mag-abot ang baha, ihanda ang mga kinakaipuhan siringkan first aid kit asin mga bulong, pagkaon, tubig inumon, portable radio, lutuan, posporo o lighter, flashlight, mga bado asin igdaan. Isaangat ang mga importanteng gamit sa alangkaw na lugar sa laog kan harong. Dangugon asin sunodon ang advice kan mga otoridad asin magdangog sa sindong paboritong radyo o telebisyon. Nganing may sihan ang mga importanteng informasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Napaka-lonely, wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Nananatili pa rin ang banta ng iba't ibang sakit sa ating komunidad. Ngunit, huwag mag-alala, andito ang mga bakuna para siguruhin ligtas ang buong barangay. Alam niyo ba na ang mga bakunang aming ipinamimigay ay subok na, ligtas, epektibo at libre? Kaya naman, bumisita na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Ngayong panahon ng COVID-19 pandemic, sisiguraduhin ng ating mga health workers na sundin ang lahat ng mga precautionary measures para sa kaligtasan ng mga bata at mga magulang sa COVID-19 habang kinaganap ang pagbabakuna. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Alright, 100 pesos tabi na load, mga tugang dumantabi sa magkakahula kang nadangog dindo na mahiwagang tanong. Garuday man talaga kimakakaukod kay ni. Ade, o testingon ta daw ang mga apod, ano? Tabi mga tug. Aliw no na ini sarong simana na itaramta na ini. So garter tabi yan san maserhen piga koro kiliblit. Jackstone mali. Mali. Babago na gayud kita. Adi, itaramta na ini. Itaramta na ini. Garuday man talaga gayod. Ini po, pigagamit niya to oral daw. Usually, ang iba, garuday man nagagamit ka ini. Pero po kadaklan ka ini, nagagamit. Hello? Hello? Mapagalon man yan, no? Tanggatos na nga naman, mapagalon man. Gano'n mo may panahon tanggatos mo. Gano'n mo panahon. Di ka lamang kiniya kung ano ito. Kailangan ko ng idea. Alam ko, bulpi na pagtutok-tok. Sala. Bulpi na pagtutok-tok. Ganun pisilin mo sang gatos makuha. Mapagalon na talagang buhay ko niyan. Pasil-pasilon ta daw. Sige, Migo. Salamat. Thank you. Inoy, sulod tabi ako kikuhan ki charger. Sus ko, ano ng cellphone ko ini? Madali ma-discharge. Sabi ni Richard, ano na ngayon? Masubli na naman ki charger.
Araw mo, Angel, kung ano ito, Angel? May ideya ka na eh. May kang ideya? Ay, sus ko. Eka, Chard, may ideya ka, Chard? Bula? Ay, sala, no? Hindi ka makakadaling load. Oh, ano pa? Ano pa, Chard? Ano pa, Tabi, Chard? Ano pa? Pigat chap-chap? Ah, pig chap-chap. Pig chap-chap na ano? Na ano, Chard? Pig chap-chap na ano? Ah. O, Angel, ika? Ano? Wara? O, sandali. Na-discharge sa kuyang smart na. Itaram tanangon niya. Alas 4, mahapon naman lamang. Bata sa, Aber Jeril. Jeril. Ika baga, sisibot ka sa bago pa. O, aber daw. Anong hula mo? Madali lang. Talingon ta, ha? Di ko na kimangapod sa smart number ko. Tapig open ko pa po, ha? Sandali. Makonsuelo kita. Sabi ni Noel, galing nga mo niya ipanao. Typewriter po, mali. Chopping board, mali. O, sabi ni Richard, chopping board, mali. Pig makinilya, sala. Chopping meat, mali. Mali po, hindi siya pig-chop na meat. Aha, okay. Sige daw. Oh, last 5 minutes. Taram na tama bago na kita. Garapig pingpong. Sabi ni Noel, nangyasay mo. Garing nga buman niya panahon sang gato. Madipisilon man. Sabi ni Noel, ni Manay Merly, gari pingpong. Pigpaon to. Sala. Sala po. Gari pingpong na mali talaga, Manay Merly. Ito. Clue daw. Lang. Atay ni nga ni, garamiton ini. Garamiton. Nguyan nga ni, Naldaw. Garo naggamit ako nguyan na Aldaw. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon. Ano po? Bilyaran po. Ha? Nagbibilyar po. Nata man. Laga, ano baga kaya? Tigado po, tapos pinadalaga. Okay. Okay. Ngaram. Oh! Ngaram. Daw. Ano? Lamit ka. Sala. Bye-bye. Winda. Bata dahil pa ako nagtultul niyang kimirindal. Pighuba na. Sus ko man. Araw ko itong tanog kang pighuba na. Saraway man eh. Garter na pigpitik-pitik sa legs. Ano naman nagpitik ng garter naan? Sarawayon ka na. Sala. Ito. Hello? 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 Hello. Yes, good afternoon. May may clue ka? Magpapabiklo. At ang pigagamit nga ni Perme. Oral daw. Oral daw. So igwa. So iba day man pamin. Pero kada na tao migo, igwa ka ini. Mapagalo mo ko yan. Mukha yung talaga ito. Ay, taram ko na nga eh. Bye-bye. Ayo. Uni po ang tanog. Ika na, anong hula mo na? Tawan tagal kisang katos na load tabi na. Ay, may hula ka. Ano ka na kinaisipan na? Uni po ang tanog. Lat nga una. May ka... Hello? Yes. Marang kayo yung lutuan baga. Ano po? Magbukas ng lutuan. Ano? Lutuan na ta lutuan? Mabukas. Ano sa magbubukas sa gas range. Okay. Ay, maday. Tagasain ka po. Tagasain ka po. Ginubatan. Pangaran po. Oh, salamat talaga. Bye-bye. Bye-bye. Salamat sa nga niya. Mabot ka pa. Madali lang.
Hello, amigo. Jeril. Hello. Hello. Hello, amigo. Sir, Yes, good afternoon. kubulpin mo ba sir na spring? Sala. Sala. Sarupa. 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 Ah, Sarupa. so, pagod ka yan. Sa glass mo? Ha? Ay, glass. Sabi na sa mo. Sala. Madali lang. Takuan ko sa biga. At itaram ko na sa endo. Giro na man makukuha. Okay lang ha. Madali lang. Madali. Di magiro. Di magiro. Uni tabi mga tugang ang mahiwagang tanog. Uni pon mahiwagang tanog. Iyo, sige, ba, lahat ko na, mabasa muna kita. Baka igwang tuminama. Madali lang, ha? Nag-chop, BG, sabi ni Ronnie Cerezo. Mali, amigo. Mali. Chinela sa bitis, mali. Kadina sa bike, mali. Kutsara, tinidor, mali. Kutsilyong pigtadtad, mali. Chopping board, mali. Kaganan, sutakop ki alkohol, sutakop kan kaagan ki alkohol, piga, horo, hali, hali. Piga, horo, hali. Bugtak, hali, bugtak, hali. Ang premyo mo po, 50 sana. Tam ukod mo, kabanga. Di man po pighali, o ni o. Daw ganin ang talog kayo ni. Dumukutig din sa kuryente, o. Ay, maluya, maluya, maluya. O ni ang tanog. O ni makusog-kusog o ni, o. O ni, marong lamang kalkul digdi, o. Ano yung nalo? Excuse me, napado ka lamang kita. Oh, ano yung tanog oh? Oh, live ba ka? Nadago mo, nahiling mo tabi. Nahiling mo tabi ang tanog. Ano yan? Oy, Richard, nahiling mo? Tanog ba ka oh? Live ini oh. Mahamuton lamang dito sa announcer's booth. Kung ba ko uni, waring maluya ang tanog niya oh. Ano yan? Ano siya? Spray nin cologne. Actually, pwede ko nang i-consider ang spray kay alcohol. So, sa kamot ba ganapig spray? Kaya lang maluya ang tanog niya, pwede ko nang i-consider kung may uminokod. Pang-spray na alcohol sa kamot. Araw kaya din na so naghihiling dyan sa Facebook Live. Pwede ko na siyang i-consider. Pero ang totoo po, spray siya nin cologne. Napampahamot. Wala ko. Testing ako kung mahamot sa lawas ko. Yes, si Ramsan na. Mahamuton. Gari tsokolate ang flavor. Iya po. Uni may next. Nasaro. Tawan ta katabi ki 50 pesos. I-consider ta ka. Si 2888. Lahat-lahat mo sulod. Tabaga kung suloder ko nasa simbahan ngunyan. I-consider ta ka. Pero sabi niya, takop kang kaagan ki alkohol, pigahoro hali-hali, bugtak hali. Actually po, harayo ang simbag mo. Kudi, i-consider ta ka na tamidyo horo-harani ka sa katotohanan. Kung, di ba? Kung sa lawas kang tao, gariyaon ka sa may, yaong ka po sa may bangguran. Yaong ka sa may bangguran. Iya po. O yan tabi. Dog. Baka may complainant. Ora magi-complainant. Ano Noel? Nakaisip ka na?
Naisipan mo na kung ano itong nasa kwan, kung nasa ukod na tanog. Yung bagang tanog lara doon. Spray. Perfume is cologne spray. Tama, Angel. Nagamit ka, Angel, kani? Pwede sa kilikili, pwede sa lawas. Perfume, cologne spray. Ya. O yan tabi, mga tugang ang tanog. Ayaw masa na palanan sa ang panlaban sa endo. Okay na po. Nakamubon tulos ako para sa Lunes na mahiwagang tanog. Ipadangog mo man daw. Si Jerry lagirit pa. Okay na. O bueno, sandali. Check natin yung mga nakatutok tabi sa Facebook Live. Ganyan na hapon. Hi kay... mahamuton. Bata na kung para pahamot. CJ Palma from Ligao City. Armingol Belches nagihiling. Elementary sa BU. High school sa Pisay, medicine sa Lasal. Si Adeline Gold pala. Ito si Doktora Jan Camille Osayta. Pampalan siya sa Lasal pala nag-eskwela. BU Elementary High School sa Pisay, College of Medicine po sa Lasal. Matibayon ini, matalion man. G. Beherano, good afternoon tabi isa sa imo. Okay na? O bueno, sa pagbabalik, ang mga health tips. Nakamove on ka na, Noel? Nakamove on ka na, Noel? Ang mga health tips, makalipas lang po kayo ni na mga patalastas. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita o garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Joey? Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema anak, magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak, brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha?
Pieces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region. PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte. PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City. At PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Si Henry Maceda, ang Pinky-on mo, baby! Alright, ang satuya tabi na mga istoryang pampakusog. Uni po ang satuyang health tips ko niya na hapon sa Sendo po, Gabos. Eat less, live longer. Gustong sabihon tabi Richard Astor Cambuyuan. Pag makaunon ka, madali kang magadan. Nasabutan po nindo. Eat less, live longer. Ergo, if you eat more, you will live short. Tama ang analysis ta. Apunta daw sa Ate Mo Angel, tamatalian sa Ate Mo Angel, cum laude yan. So, di ba? Therefore, kung kuminaong kang dakulon oral daw, mahalipot ang buhay mo. Eat less, live longer. Pero pag kuminaong ka na mga tugang kidakul, oral daw, mahalipot ang buhay mo. Dangoganin doon niya. After analyzing the diets of about 100 centenarians, napag-araman tabi na majority sa mga tao na haralaba ang buhay, nagkakaon mga tugang nin average amount. Nin pagkaon asin pinagsasapa nindat nin marhayan sa indang kinaon. It was found out that the majority live in modest circumstances. They ate less than the average amount. In some, fasted at times because they were poor and simply had no food. Ang mga diit dang magkaon, mga tugang, asin ang mga pobre, iyo databi ang haralabao ng buhay kumpara sa mga mayayaman. Ay, sus ko salamat, tabako kita mayaman na maray. Sabi digdi, gabos sa research mga tugang, mga centenarians, so mga, pag sinabi pong centenarians, iyan tabi mga tugang ang mga persona na nag-edad nin 100 na taon. Mga tao tabi na nag-edad mga tugang nin 100 na taon, mga centenarians na pigsasabi. Ang mga centenarians tabi na pag-arama na nagsusunod mga tugang kan 3-quarter rule. Anong pigsasabi po mga tugang na 3-quarter rule? Ano na tamang pigsasabi na 3-quarter rule? They stop eating, minapondo na sa pagkaon, when they are 3/4 full. Minapondo na pagkaon mga tugang antaw, kita magkaon dapat, kung nasa tuya da ang tulak, pano na, Direk Edwin, paano tayo transcribe din na 3/4 full? Bako man siya 1/3, di ba? 3/4. Ang tulak mo, pagtuluhon mo, dati, di ba? Tama. Tama, 1/3 gayon. Ang tulak mo, 3/4 full. Ang tulak mo, pagtuluhon mo, pag-apon ito tabi na kung taman sa kong analysis, kan 3/4. Manay Merly, tamang 3/4 full. Kung paano na daa, ang 3/4 kan tulak mo, pumundo ka na magkaon. Studies have shown that a reduction in caloric intake can increase life expectancy in humans. Tama. 3/4 full. 3/4
3/4 rule. Antulak mo daa, pagtuluhon mo. Baka sala kita sa pagkaisip ta kay pagkasabot ta. Sino bil manalo matali-tali ni magpatabang daw kita. Di ba? Kung sabihon mga tugang, deda kita magparakaraon ki pano ang tulak ta, lalo pag makaturog na ta. Nakakadagdag da tabi ang ki taba sa lawas nin tao. Tapirmi kang basog. Pero databig pag 3/4 ka sana, limited da tabi nagakaigba ki reduction sa calories intake nin tao. Eat less, live longer. Iya po. O yan tabi sa tuya mga tugang na health tips. Hali po yan mga tugang sa tuya na libro na research ngunyan tabi na pagkahapon. Dili po sa tuya na programa kung paano da tabi mga tugang maglaba ang buhay. Ang titulo kan sa tuyang librong kinuanang kayan, The Secrets of Longevity. 100 of Ways to Live to be 100. Okay? Yan. Karaon sana kita. Iyang baga namin na pano-pano kakikaon. Bako po yan maray. Dahil pag makaturog ka na, ay sus ko. Kung kita magparakaturog na basugon kita. If you want to live longer, you eat less. Yan pang ginibong validation, mga tugang sa mga centenarians. Ano ang sendang diet? Iyan po mga tugang ang nagluwas. 3/4 full sana. Kan sa tuya tabi na lawas, ang dapat natong panoon. Okay? O sandali ta, olas 4 na. Baka may paliwanag sa Facebook ta. Baka may nag-react duman. Wala kinag-react sa Facebook ta. Good afternoon tabi kay... O yung pig-share lamang po yun ng Facebook Live tango niya na hapon. Paki-share daw po. Ano yan? Paki-share daw tabi mga kapatid. Kan sa tuya tabi na Facebook Live. Ngunyan tabing hapon igdi po sa tuya na programa. Okay? Okay po? Paki-share po please. Alright. Mga tugang, salamat kan silang pagantabay. Today, sa GB, susunod na. Kay batabi si Kwagawad ng Dawal. Sa pangalan po ni Ronald Baldo. Angel Mostasa. Si Angel, daragahon mo niya na di. Si Angel talaga, nag-iba-iba man ang itsura kay ni Ronald daw. Daragahon. Paminsan, gari ang pili niya, sultirohon siya. Kasabay tabi si Richard Astor, ang lalaking ipinaglihi sa Galikang Bulkan. Buyuan, Legazpi City, ipinaglihi sa Galikang Bulkan. Salamat po sa pagkantabay. Goodbye, mabuhay. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali!
Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag takpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang prebensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 4:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Posibleng i-anunsyo na kanawan sambayan sa September 30 and ibubulang sa presidential sa May 2022 election. Tarong aldaw ini bago magsikad ang filing kana COC o Certificate of Candidacy para sa national positions. Sigon kay retired Supreme Court Justice Antonio Carpio, convener kanwan sambayan na mahigit ang mahigpit ang pag-screening da sa potential nominees sa tabang kan survey as in assessment kan track record kan tawo, siring man sa competence, integrity, patriotism as in vision o paghiling sa nasyon. Siring man sinabi ni Carpio na pwedeng maglampas man in Setyembre 30 ang anunsyo ninda sa indang Anointed One, depende sa magiging pangyayari sa laog nin sarong simana. Magpapadagos ang unity talk, sigon kay Carpio, maski pa nagdeklarar na nin kandidatura sa pagka-presidente ay nagkaperas sa mga personalidad. Yan ang pangalas 4 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod.